Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Araw ng Sunday ngayon. Sa wakas tapos na ang greenhouse ko. Ayun, yun, chimney yan. Yun, ang heating yan dito sa labas. Pwede mo yan lagyan ng maraming kahit anong ilagay mo dyan, ayun, masusunog yan. Tapos tingnan nyo, ayun, ang chimney, dekorasyon lang yun dito. Ayun ang greenhouse ko, tapos na talaga siya. Ang tagal na tapos kasi ulan ng ulan, ang lakas ng ulan. Ayun, ipapakita ko sa inyo ang nasa loob ng greenhouse ko para makita nyo. Ayun, ang greenhouse ko. Yun, maliit lang siya. 6 by 8. Ayun. Yun o. Maliit lang siya. Kasi maliit rin ang lugar namin, yung back garden namin. Maliit lang rin yun. Hindi pa nga kami nakalinis sa garden namin. So, pag summer, lilinisin namin yan. Ayun. Yan ang strawberry ko. Nilagay ko dito sa loob ng greenhouse kasi nag-start na mag-frost. So ayaw ko yan mamatayan pag mag-frost. So ayaw ko yan mamatay. Sana kuha tayo ng maraming bunga niyan para may mga makakain tayo ng mga prutas. Ayun, yung greenhouse ko maliit lang, 6 by 8, pero iwan ko kung anong gagawin ko. Diyan sa corner na yan, taniman ko yan ng ampalaya. Siguro 2 ampalaya. Dito at saka dyan. Pasensya lang sa Tagalog ko kasi Bisaya ako Hindi ako marunong mag-Tagalog. Bunol-bunol ang Tagalog ko. Yan, dito, lagyan ko ng batong. Yung tinatawag nila na French snake beans. Yun, tinatawag nila. Tapos dito, lagyan ko ng cucumber. Nilagyan ko to ng, yung lupa nito, hinahalo ko ng horse manure. Yun, kitang-kita nyo pa to yung horse manure. Pero, pag ready na ako magtanim, ihahalo ko yan ng maigi sa lupa na yan. Ang lupa, basang-basa pa rin. Kasi katatapos ko lang sa sa paglagay ng horse manure dito. Tapos katapos lang rin sa greenhouse. Kasi ulan ng ulan, malakas ang ulan. Tapos yun, natagalan natapos ang greenhouse ko. Tapos ito, mga onions na mga panit sa onions, ihahalo ko yan. Iwan ko kung mabubulok ba yan o hindi, pero ihahalo ko yan. Pero hindi yun, ginagawa ko yan ng compost. Pero ihahalo ko rin ng compost. May compost ako ng isang sako. So ihalo. Siguro pwede na tong isang compost dito. Kasi ang laki-laki, isang sako yan. So kung kulangan pa, bibili na lang ako. Yon. So hanggang dito na lang tayo. Sa susunod, mag-video na naman ako na
pag mag-ready na magtanim, kasi pag matapos ang frost siguro, end of March, siguro, hindi yata, April yata yun. So, pag may mag-umpisa na ako magtanim dito, o siguro, pag mag-init-init na, mainit na dito sa loob ng greenhouse ko, so, umpisahan ko siguro, tatanim ako ng, dito, ng kangkong, siguro, batol ko lang, ihahang ko dito. Ito na mga post, yan, 2 post dito, ko yan, dito ko ihang ang anong tawag yan, kangkong ko. So, yung kamote ko, magtatanim rin ako ng kamote doon sa loob, doon sa likod ng greenhouse ko. Pero, hindi ko pa yun inaano kasi ang lupa, ang dikit-dikit kasi basang-basa. Sana, ngayon hindi umuulan. Kahapon, uulan kahapon. So, yun. Okay. Hanggang dito na lang tayo. Pag ready na ako magtanim, yun. Ipapakita ko ang mga tanim ko. Sige. Bye. Stay safe kayong lahat. Okay? God bless. Bye.